Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga ginuntuang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal, amen, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating pong lahat, sa mga ang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating dakilang Diyos na sa ating pong mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata po ay 5, talata po ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Sa lahat ng bagay tayo po'y magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ito po pala mga minamahal, ay utos ng ating dakilang Diyos. Ang ating pong mapasalamatan, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kahit kung tayo po'y mga minamahal ay marunong magpasalamat sa ating dakilang Diyos, sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon. Sapagkat ito po mga minamahal ay kalugod-lugod sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili, hinirang, tinawag, inihalal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi lahat, mga minamahal, tinawag, pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, kundi yaon lamang kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yung ating mga karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga bulag na kakita, pipi na kapagsalita, bingi na karinig, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating mga buhay, mga minamahal, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dati-rati tayo mga minamahal, talamak, amen, sa bisyo, talamak sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, nagnanakaw. Ang iba'y kumikitil ng buhay, mga minamahal. Ang iba, ang tawag, mga minamahal, ay salot sa lipunan, mga minamahal. Amen? Subalit tayo kinabaga ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kahit, mga minamahal, sinabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat bilang pasasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Na tayo po, mga minamahal, ay dadalo ng 3 beses sa isang linggo. Miyerkules, Biyernes at Linggo.
mga minamahal. Bilang pasasalamat po natin yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat wala po tayong maibabay. Tangi lamang nating imaigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ang sumunod sa ipinag-uutos sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na ipagtrabaho ng bawat isa ang kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen? Kaya't bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon, amen, tayo po'y dadalo ng 3 beses sa isang linggo. At tayo mag-aalay ng mga papuring awitin sa mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, amen, kung tayo po ay dadalo rin lamang, mga minamahal, tiyakin na natin na tayo maaga sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat napakalaga po, amen, na tayo pa po ay maka-join, makasama sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, amen, ang pagpupuri, ito po, mga minamahal, ay may kapangyarihan. Ang pagpupuri, ito po lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Si Haring David, 7 times kung magpuri sa isang araw, grabing kapangyarihan, kanyang natatamo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, nung siya po ay pastol pa lamang ng tupa, mga minamahal, kapag yung kanyang tupa ay kinukuha ng leon at oso, mga minamahal, amen, kanya itong hinahabol. At kapag nahabol niya ang leon at uso, mga minamahal, kanya lamang itong pinapangahan, mga minamahal, sabihin, sinusuntok niya ito, mga minamahal. Isipin po natin kung gaano kalakas ang leon at ang oso, napakalakas nila, mga minamahal. Subalit kay Haring David, mga minamahal, amen, sa kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, baliwala kay Haring David, mga minamahal. Kahit, mga minamahal, amen, tayo po'y magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag na po nating ilalayo, mga minamahal, amen, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kapag nagpupuri, grabing kapangyarihan, mga minamahal. Maging mga patay, mga minamahal, kapag ito po ay nilihan nila, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, amen, muling binubuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang patay, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, patutuo ng ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, amen, nung siya po, mga minamahal, ay dinala, amen, doon sa impyerno, mga minamahal. Siya po'y kinidnap ng demonyo, dinala sa impyerno, ikinulong, mga minamahal. Amen. At ito po, mga minamahal, ay nalaman ng ating pong beloved parents in the Lord. Ang ating mga beloved parents in the Lord, nagpuri, mga minamahal. Nung nagpupuri na ang mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ang sabi nung kinidnap na dinala sa demonyo, nang dinala sa impyerno, mga minamahal, ang sabi niya, ang mga demonyo, kapag nagpupuri ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, hindi alam kung saan susuling. Hindi alam, mga minamahal, takot na takot, hindi alam kung saan magtatago, mga minamahal. Kaya pala, mga minamahal, kapag tayo po ay nagpupuri, mga minamahal, milya-milya ang layo sa atin ng gaaway, mga minamahal. Amen? Kahit kung nais nating maging managumpay, mga minamahal, amen, lagi tayong magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit, mga minamahal, bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo, o kaya ay lumuhod, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang ating mga mata, at sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, malapit noon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, malapit noon, prebeleyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po sa
sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, malapinoon. Saan man kami nasumpungan, malapinoon sa aming mga kainaan, na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, malapinoon. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, mga magtestify, ang beloved testimony leader, ang kukuha ng magpapatotoo, mag-assist sa magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, mga espesyal na papuring awitin na iaalay, malapinoon, hallelujah, ng pinagpalang kupunan sa araw na ito, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po, malapinoon, bawat papuring awitin, joyful solemn, malapinoon. Gamitin mo lamang po bawat isa, maging daluyan na masaganang pagpapala, malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo, malapinoon, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung ibus, yung matamis at banal na presensya, malapinoon. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, malapinoon. Langisan mo pong mag-exalt ng giving, malapinoon. Naibalik mo po ng billion, trillion times ang papapala sa mga matatapat mong mga anak, malapinoon. Pagpalain mo po sa physical material at igit sa lahat sa spiritual, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang pinagpalang mga ral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain na aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, malapinoon. Buksan mo po ang pangunawa, kaisipan ng bawat isa, malapinoon, mga tagapakinig, taga-subaybay, hallelujah, ang iyong banal na salita ay tumimo sa aming mga puso't isipan, manatili ito, at kumilo sa aming mga buhay, malapinoon, hallelujah. Ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatiran sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw nito, malapinoon. Ilay mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, malapinoon. I-provide mo po kanilang sasakyan, kanilang pamasahe, at through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating po munang awitan ng ating dakilang Diyos ng isang malumanay na awitin. Hallelujah, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamahaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos,
dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamahali. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamahali. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba
sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galang, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galang, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya ay batong kublihan, ang matibay kong tanggulan. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labi, purihin siya. Katulad mga agila, tayo ay lilipad. Hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Katulad mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Ngayon ang panahon, di na uso ang magbaklay. Ngayon ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na magpuri sa ngalan niya, at ang gawa ng dyablo ay tupukin na. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa
sa prestensya niya. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwaig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat Siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat Siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya,
mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilikhin. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung walang sigla ang iyong buhay at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan. Kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan, yan ang galaan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapan, pagsubok man at hirap ay magbanta. Kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan, yan ang galaan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapan, pagsubok man at hirap ay magbanta. Kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan, yan ang galaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay nakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita.
tayo'y magsama-sama. O lahat ang ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ng ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. My dearest Jesus, you are so good to me. My dearest Jesus, you are so good to me. My dearest Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way. And when I think of where I could have been, I just got to stop and say, oh, there is Jesus. You are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. We praise your name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. For it is pleasant, for it is pleasant to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Puring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig
at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay umihibig. Aleluya, Jesus, purihin ka. Aleluya, Jesus, purihin ka. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Aleluya, Jesus, purihin ka. Aleluya, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, ngalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos.
Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailanman di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailanman di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailanman di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Walang imposible sa ating Diyos, o kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Walang imposible sa ating Diyos, o kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos.
kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They don't have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Amen. Hallelujah. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. And a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness
underneath my feet. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. A whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, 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 oh, oh. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, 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 oh. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, oh. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this school. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayong magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Hallelujah. Sama-sama tayo, magkaisa
walang kawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo magpuri kay Jesus. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered round from all over town, came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too, to open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang turo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking upuan.
O si Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang turo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay marusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Amen. Hallelujah. Praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before you. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive.
the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My there is Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within, bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait, na pinakamamahal na Pinoy Jesus po lamang. Amen. Dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga pag-aawitan, mga joyful songs. At tayo po'y darako mga minamahal sa ating pong mga solemn song. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal, ating pinakamamalang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Arvin Reyes, sa panguna po sa mga joyful na awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po magtaas nating mga kamay. Opo, dakilat mapagpala mo naman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa gintong pagkakataong ito, mahal na Panginoon, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming pupurihan, pasalamatan sa mga kamanghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-ingat mo po sa amin. Hallelujah. Na kami po'y pinarating mong malwalhati, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na gawain. At dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak mo na papunta pala sa iyong mga banal na gawain. Ingatan po sila, mahal na Panginoon Jesus, para tingin mo po silang malwalhati sa iyong banal na gawain, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dako mga outreaches sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat na magsagawa po ng midweek service, mahal na Panginoon. Hallelujah, ingatan po sila at mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po naming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa bungat panalangin na aming mahal na Pastor Willis Rada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang gawa ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder considered all the works
thy hands had made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Well, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart, shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward, set him, reward those who receive him and their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave?
Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing all His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo walang hanggan.
mananatili man pakailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, pagka sa'yo'y mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Ikaw ang ay likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manalig man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Dati ako, hallelujah, dati akong makasalanan, dati ako puno ng kasamaan,
naging alipin ng sanlibutan at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong iyo ang puso ko
ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mong nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay panghawakan mo,
gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi nagbabago ang pag-ibig ko. Nananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Napapagod ka na nga ba sa iyong paglilingkod? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ikaw ay maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ikaw ay maligtas. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo akong nagmamahal sa iyong lubos. Sa una,
kasama ka at sa tuwina'y pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tatas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y alay di pa sapat, buhay ko'y sa'yo. Ika'y tatas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap, o kay buti mo. Ika'y tatas, aking gagawin, mga utos mo'y sundin. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo akong nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon'y kasama ka, at sa tuwina'y pag-ibig mo nadarama. Ika'y tatas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y alay di pa sapat, buhay ko'y sa'yo. Ika'y tatas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap, o kay buti mo. Ika'y tatas, aking gagawin, mga utos mo'y sundin. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba lingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba
sinasamba kita. Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, puri ka pakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wagas na pagsamba. Habang ako'y may
hininga ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Praise the Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. My great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep
of his hand. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw Diyos sa ikapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Created me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghari. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang sasalamat ang ihandog sa'yo. O minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailanman ay laging tapat. Dakila pasasalamat ang ihahandog mo. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ayong ibinigay
idulot mo'y masaganang buhay, dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino pa. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya, may bahay ako sa langit. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon, dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon at maging sa ating live webcast viewers Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa ibayong dagat, isang magpagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! At tayo po ay dadago po mga minamahal sa mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na muli ating mapakinggan kung gaano kadakila ang dakilang Diyos, na ang mga talagang wala ng pag-asa, na talagang walang kagamutan mga minamahal, ay talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. At tunay na talagang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na huwag nating ikahiya ang pagpapahayag, pagpapatotoo sa ginawang himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal, na talagang ito ay talagang dapat nating ipagpasalamat mga minamahal, dahil ang sinasabi dito sa aklat ng mga Tesalonika ng Kapitulo 2, talatay 13, ang sabi dito mga minamahal, ngunit kami ay nararapat magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, sa pagkakahirang sa inyo ng Diyos buhat ng pasimula sa ikaliligtas sa pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi ay talagang tayo mga minamahal ay talagang nararapat na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, na ang mga gawang bagay na ito ng ating dakilang Diyos, itong mga minamahal, yung talagang mga himala signs, wonders, and miracles, mga minamahal, na ang sabi nga ng ating dakilang Diyos na ang mga bagay na ito ay ating ikagalag mga minamahal, at ito ay ating ipahayag. Amen! At sa oras na ito mga minamahal, at ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Nobilin de Guzman, beloved brother Romel Morante, at panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ating mainam na pakinggan mga minamahal, ang ating mapakinggan na buhay at pinagpala na patotoo ng ating mga beloved brethren, at ating forma ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nobilin de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwan mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang ang dala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na palaging sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinaatid dito sa ating mga gawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, tuwing siya ay aking susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumparte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating baragawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Yun po ay aking dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari Praise sa the Lord, amin sa hallelujah. araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akala pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Amen. Praise the na Lord. wala pong anumang Hallelujah. tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Pinoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Pinoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung pag-iingat po din sa kanila minamahal, sa kanilang pag-uwi at pagbalik sa kanilang mga trabaho minamahal. Sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Pinoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal Pinoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan na inaabot ng ulan, inaabot ng init minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Pinoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Pinoon sa lahat at pong pagpapalang na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Pinoon.
mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang din wala lang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at yun mga minamahal ang isang talagang pribilehiyo sa bawat isa sa atin na talagang lumalakad ayon sa kalooban, sa katuwiran ng ating dakilang Diyos doon pa lamang sa unang pangyayari mga minamahal na talagang may talagang masamang loob na talagang kunin ang kanyang sasakyan mga minamahal kung yun ay talagang wala sa paglingkod sa ating dakilang Diyos ay tiyak malamang na talagang mapapasa kanila yung sasakyan mga minamahal. Ngunit buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran na talagang walang masamang nangyari at pinag-ingatan mga minamahal. At pangalawa na pribilehiyo na talagang siya ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, yung ligaw na bala mga minamahal. At doon natin makita na patuloy ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, sa iyong buhay mga minamahal, lalo na sa ating mga beloved visitors, kung mayroon man, ay kung kayo ay magpatuloy, ay talagang tiyak na talagang kayo ay pag-iingatan at talagang pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nobeline de Guzman at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, honor, and to our loving Savior, Jesus Christ. We give double honor and respect to our parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wilde Almeida and the beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Greetings to all beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors at sa ating mga viewers po. Praise the Lord po at magandang tanghali po sa inyong lahat. Amen. Sa hindi pa po nakarinig sa aking patotoo, way back 1991, ang beloved uncle ko po sa dako po ng Baguio City ang unang nakakilala po sa aming buong angkan po. Dahil that time po is kasagsagan po ng krusada sa Melvin Jones, Baguio City po dati. Ang aking beloved uncle ay lasing po nung time na yon at siya po ay busy magsugal sa kabitabi po na pinaganapan po ng ating krusada. Dahil siya nga po ay busy magsugal, may narinig po siyang boses na tumatawag po sa kanya na pumunta po siya doon sa ating krusada. Ayan nga po na dahil matigas ang ulo niya at sabi niya, lasing lang ako, wala akong naririnig ganun. Pero namalayan niya na sa isang iglap po ay andun na po siya sa harapan ng Melvin Jones, na iyak po siya ng iyak na grabe po yung katuwaan niya, na andyan nga po na-feel niya po ang presence ng Malapinoon, na hindi niya po inasahan na andyan nga po na Praise the Lord. sa pagkakataon po na iyon, siya po ang ginamit ng Malapinon upang maligtas po kami. Andyan nga po na ang aking tito po na yun ay masasabi po natin lasinggo, babaero. Andyan na po lahat po ng ambition sa kanya dahil kilala po siya sa dako po ng Baguio City na inuuwi na lang po ng mga drivers, mga taxi drivers, ganun. Tapos iniiwan na lang po sa kalsada hanggang doon na po siya natutulog. Pero dahil po nung nakilala po niya ang Malapinon, andyan nga po na tunay po na nakita po namin ang pagbabago po sa aking beloved uncle po na yan. Praise the Lord! Hallelujah! Dahil nga po nakakilala siya, andyan nga po na inupisan niya po kaming hayuan sa lahat po ng mga kapatid niya, mga kapamilya. Year 1994, 5 years old pa lang po ako noon.
ang mga beloved parents ko naman po ang nahayuan. Ako po ang witness ng mga magulang ko na dati po nakatira po kami sa Isabela. Sa Isabela po ang aking ama ay isa pong miyembro ng NPA. So ang NPA po, alam naman po natin ang mga gawain po nila. So matigas po ang puso po niyan, ang Diyos po niya ang kanyang mga armas at ang kanyang mga grupo. At ganyan po nakikita ko po ang hirap po sa aming buhay. Nakikita ko paano niya bugbugin ang aking ina, ganyan nga po. Hindi po sa pagbaba ng aming pamilya, ganyan po wala pong peace of mind. Hindi mo alam kung natutulog ka, bigla na lang may barilan na sa harap, ganyan po kagulo ang aming buhay. Andyan nga po na yung nanay ko po dati iyak ng iyak dahil nga po sa ganyan, hindi po niya akalain na ganun po yung magiging buhay niya. Andyan nga po sa pamamagitan ng pagsulat, paghayo ng aking beloved uncle. Andyan nga po nakakilala po ang aking mga magulang. Andyan nga po na nung tinanggap po nilang ating pinakamamalapit, andyan nga po na nakita po namin ang unti-unting pagbabago po sa aming tahanan. Andyan nga po na bibinago po ang aking beloved ama. Sa kanilang paglilingkod din po, andyan nga po na ang aking ama ay nagkaroon po siya ng appendicitis. Naoperahan po yun, pero nung naoperahan po siya, nagka-infection. So, yung infection po niya, malala na po dahil nagnanana na at iba na rin po yung amoy. Andyan nga po na sabi po nila na araw na lang yung antayin dahil nga po, ganun na po yung kalagayan po ng aking ama na sabi niya, nakakilala na ako sa ating pinakamamalaping Jesus. Alam ko na ang Diyos po ng Jesus Miracle Crusade ang siyang magpapagaling sa akin. Andyan nga po na nagtiwala po ang aking mga magulang. Iniwan po nila ang kanilang ari-arian po sa dako po ng Isabela. Umakyat po sila ng Baguio City. Naglingkod po sila sa ating pinakamamalaping Jesus. Andyan nga po na sa ginawa po nilang iyon, ang aking ama po ay pinagaling po ng ating pinakamamalaping Praise the Lord! Hallelujah! Ganon din po, sa aking paglaki, ako rin po lagi po ang ginagamit ng malapit nun, parang subukin po ang aking mga magulang. Nung una po, 9 years old po ako noon, kabataan ko po, isa po akong children's choir. So sabi ko, papatunayan ko kung dahil nga po bata po ako, so parang ang sabi ko po, baka sabi ng magulang ko, sinusunod ko lang sila, kailangan ko pong subukan ang malapinong Isus. So grade 3 pa lang po ako noon, dalawa po kami magkaklase, pareho po kami, first subject po namin, pareho po kami nagkasakit, so pareho po kami dinala sa clinic. Nung time po na yon, sabi ko, malapinon ngayon na kita susubukin. Kung talagang ang Diyos ng Miracle Crusade ay totoo, magpapakita ka po ng himala. So ganun nga po. Ang kaklase ko, binigyan po siya ng gamot. Ako sabi ko, papatunayan ko na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay totoo kung papagalingin na ako ng malapinon na wala akong iinumin. Yun po yung challenge ko. Alam niyo po, pagdating po ng recess, andyan nga po na bigla pong yung init po ng aking katawan ay bumaba na po at pinapasok po ako ulit. Praise the Lord! Hallelujah! Tapos yung kaklase ko po talagang hanggang lunch, hindi pa po siya gumaling. Kaya sabi ko, malapinon, bata pa lang po ako. Andyan nga po na pinakita nyo na po ako sa akin kung sino po ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Andyan nga rin po na sa aking pag-aaral hanggang sa aking paglaki. Andyan nga po na totoo po na seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Dahil po sa aking college, alam niyo, naalala ko po kasi Wednesday po ngayon. Kapag Wednesday po, andyan nga po na sa aking school, lagi po akong absent pagdating po sa school. Pag tinatanong po ako, sabi ng mga kaklase ko, nasa gawain po siya, lagi po siyang absent or lagi po akong nagkakating classes po talaga dahil inuuna ko nga po ang malapit noon. Andyan nga po na pagdating po ng mga exam, hindi ko po talaga ano po isasagot ko dahil di naman po ako pumapasok. Andyan nga po na sabi ko malapit, ililehans ko lang po itong papel na to. Alam ko walang pong imposible sa'yo. Alam niyo po, nagtataka po ako pagdating po ng gradings, bakit mayroon pa po yung pagkakataon na ako po yung pinakamataas, kaya grabe po ang magpalang malapit noon. Praise the Lord! Hallelujah! Can't you imagine, ganyan nga po na hindi po tayo pumapasok, pero pag inuna po natin ang malapit noon, talagang itataas po tayo ng malapit noon. Nandiyan nga po na nakikinig po siya sa ating mga panalangin. Amen. Labis-labis din po akong napapasalamat sa ating pinakamalapit Jesus na dinako po kami sa lugar na ito na aming nakita po na nadatnan po namin ang kainitan niyo po sa paglingkod sa ating pinakamalapit Jesus. Napapasalamat din po ako sa malapit sa pagpapalang material, financial, at higit po ang pagpapalang spiritual. At lahat po nakapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamalaping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Nobeline de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay nga po na totoo yun mga minamahal, lalo na po sa ating
beloved bisita ngayon na talagang totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, atin pong wini-welcome po ang ating mga beloved bisita. Atin pong wini-welcome ang ating beloved Sister Anaklita Mamaril and beloved Sister Krista Joy Mamaril from Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. Kayo lamang po ay magpatuloy dahil kayo po ay talagang tunay 100% na kayo po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at siya po ay sundan ng ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po ay napakagulo po ng aking buhay. Wala pong kapayapaan, wala pong patutunguhan ang aking buhay ko po noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking mga di kaaya-ayang gawa ko po noon, ang aking mga bisyo ko po, yung po ay inalis at ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen, praise Hesus. the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe ang aming awayan po namin noon. Hindi po mabilang aming awayan po namin. Umabot na po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa sa aming pag-away po namin ay nasasaktan ko na po ito sa physical. Yung po ay aking napagbubuhatan ko na po ng aking mga kamay ko po. Nasasampal ko na po ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa gawain pong ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung aking mga hindi kaaya-ayang gawa ko po noon, yun din po ay inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon noon din po nung ako ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa na aking pong naririnig po sa ating beloved mga ngaral na kung tayo po ay nasa kawalan o tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Hesus. Ang ginawa ko po ay nanalangin sa aming bahay. Gumigising po ako ng kalagitnaan po ng gabi upang manalangin, magpuri sa ating pinakamamahal na Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at yun din po, ako rin po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na minsan din po ay wala pong pera. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Hesus na inihipo po yung aking mga mahal ko sa buhay, ang aking mahal kong asawa. Nabigyan ako ng sa aking mga yan po ako na sa aking mga pangailangan ko po, sa aking sarili, mga pangpagupit ko po. Salamat sa ating pinakamamahal na Hesus at ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon
yung aking mahal ko pong anak na panganay ko po ay sila po ay nagkaayayaan na sila po ay maligo sa ilog. Meron pong nakapagsabi po sa amin na yung aking mahal ko pong anak ay muntik na daw po itong malunod. Ngunit ito po ay pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na kung wala po ako sa mahal na Panginoon, di ko na alam kung ano na po ang nangyari po sa aking mahal ko pong anak. Di ko na alam kung ano po, baka nalunod na po yun dahil wala po ako sa mahal na Panginoon. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa aking mahal ko pong anak. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming pangailangan po namin sa pang-araw-araw at ganoon din po sa pag-iingat po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po mga minamahal at tayo ay dadago na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa ating ipinagkakaloob ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Biluan. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na ako po ay magpahayag mga kabutihan po na ginawa po nating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po nung wala pa po ako dito sa Kongregasyon ng Jesus, Miracle Crusade sa International Ministry, wala po akong kapayapan sa isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Umiinom po na andyan, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan, aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking pagmumura, inalis din po. Binihisan din po ako ng ganitong may suot na kabanalan. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa year 1998. Alam niyo po, pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko, oras ko na po dahil sa tagal po na ako po nag-bleeding ko po. Ako, hindi ko po yan sinasabi, tinatago ko po yan. Alam niyo po, nung dumating na po sa punto na napakababa na po ang aking dugo, talagang nanilaw na po ang aking katawan. Yan po ang sanhi po na talagang talagang napakalakas na po ang aking pag-bleeding na yan. Talagang nanghina po ako. Kahit anong itakip ko, kahit kumon yan, tumatagos po yan. Alam niyo po, sa punto na yun, talagang andyan po na talagang ako po yung nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat dyan po na talagang ako po itinakbo dyan po sa hospital sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, dahil andyan na pagkaraspa po sa akin, may sumama po na bukol po na napakalaki po. Alam niyo po, yun po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa
matris hanggang ginawa ng lahat ng kaparaan po ng doktor. Wala po akong kagalingan dahil po sabi po ng doktor, nung ako po in-examine po, sabi po ng doktor ay mayroon pa daw po na maraming bukol po. Yung sabi po sa Pangasinan, arurosip daw po, maraming bukol. Yun po ang sanhi. Nung ako po talagang chinik up na naman po, in-examine. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil noon po nga akala ko po pag mamatay ka, wala na po. Sabi ko po sa aking beloved ate ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, wang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sabi niya po sa akin, sa patuloy po yan, nandun nga po ako sa hospital, talagang marami pong gamot, marami po nakasaksak sa aking katawan. Nung nandyan na naman na ang doktor na ako'y binisita naman po, sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule, operahan. Alam niyo po, noon nandun na nga po ako sa bahay, talagang nagbumukmuk po ako, nagtatakot po ako, andun lamang po nakahiga, umiiyak po sa mahal na Panginoong Sus na sabi ko, mamamatay na po ako, malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil andun po na halos takot na takot po akong gumalaw. Nandun lang man po nakahiga dahil naranasan ko po ang mag-bleeding po at takot na takot po ako. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate ko po noon, na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sa kalagayan ko po ito, mahinang-mahina po ako. Sabi ko po sa aking beloved ate ko po noon, basta sumama ka, sabi niya. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate ko po noon. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Lukban pa po, ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po na malayan, nakulandag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya sa kahabagan po, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nag-aalin ng ayuno, pagbibigay. Sumunod po ako sa kahabagan po, sa patuloy po yan na 3 beses po akong dumadalo. Hindi ko po namalayan sa una't panalayan po ng ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po na ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyat, pagpapala, sa pag-ingat, sa kalakasan, sa araw-araw namin, pag-provide po ng mahal na Panginoon sa pangangailangan namin. Maraming salamat sa patuloy po yan na talagang andyan po ang mahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat na mabiyat, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapilang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Imagine yung kanyang karamdaman, mga minamahal na ovarian cancer na alam niya talagang katapusan na niya, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung imbitasyon sa Kanya
ay kanyang pinaunlakan, mga minamahal. Amen. At ating nakita nung siya ay sumampalataya at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tayo mga minamahal talagang magpatuloy na dumalo at sa ating pagdalo ay unti-unti anuman ang ating karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved ko, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, luwalhatin ang pangalan niya. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, luwalhatin ang pangalan niya. Dakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah.
Aking Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magkulang man ako sa paglilingkod, mapapatawad mo anumang kasalanan ko. Magitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan, pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan, hindi kita papabayaan. Sa oras ng iyong kagipitan, ang sabing ako'y nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Aking Jesus, tinitignan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magkulang man ako sa paglilingkod, mapapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan, pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan, hindi kita mapabayaan. Sa oras ng iyong kagipitan, ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Oy, umanik man ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim
ang ating naramdaman na kailang mga tamis sa presensya. Kami natin ang nananahin sa ito. Yes, Lord! Appear sa mga cheerleaders, Jesus! And then sabi ng Espiritu ng Christ. Hallelujah! Maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. O pag-ibig mo sa amin laging tapat. At sa Panginoon Jesus, tagapagligtas. Maraming salamat! Hallelujah! Ang lupa mahawin mo, ang bulan maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. O pag-ibig mo sa amin ang laging tapat. At sa Panginoon Jesus, Purihin ka, Mana Panginoon! Maraming salamat, Mana Panginoon! Hallelujah! ikaw ay aking hiningan ko, pagkat ako ang iyong sindigan. Hindi kita mababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. O iyong paningan ang lupa mahawin mo, ang bulan maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. O pag-ibig mo sa akin laging tapat. At sa Panginoon Jesus, tagapagligtas. Banggitin mo ay ikaw ay aking iningatan. Oh, great and wonderful! Masigit na sa'yo. We praise and exalt you. We thank you so much for our lives. Hallelujah! Hallelujah! Ang salita ko'y di Maraming salamat! ako ang Diyos sa buhay mo. Hallelujah! Hallelujah! Ang lupa mahawin mo, ang bulan maging sa gitna ng
Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory to His loving God. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you po, minamahal. Walang hanggang pasasalamat. Palagi namin pinapabot sa iyo, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi masayod na patuloy na pagkalinga, pag-comfort mo sa amin ng pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating muling ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we give double honor and respect to our beloved parents in the Lord. We always remember and cherish their blessed memories, their teachings, hallelujah, their preachings, hallelujah, na ito po, minamahal, ang naging ugat kung bakit tayo nanatili sa iglesyang ito, sa gawain ito, na tunay na pinagpala. Our dearly beloved evangelist Pastor Will Disrad Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at we always remember their blessed teachings, their blessed memories, hallelujah. At ganun din ang espesyal na pagbati sa kalimbuting mga anak, mga po, mga manugang, sa ating pong beloved brethren, ating beloved pastoral workers, beloved elders of the church, beloved preachers, at sa lahat ng narito, welcome po sa ating beloved visitors. Purihin ang ating mahal na Panginoon at narito na po tayo sa atin pong maiksing pagpapaliwanag sa mahalagang bagay, ang pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabi po ng Ecclesiastes chapter 12 verse 13, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey all His commandments. Tayo daw po ay matakot sa Diyos at gampanan natin, tuparin natin ang Kanyang mga pinag-uutos. Ano po ang Kanyang pinag-uutos, maminamahal? Sabi po ng Leviticus 27:30, ang lahat ng ikasampung bahagi at handog ay sa Panginoon. Ito'y banal sa Panginoon. At ang sabi ng Malachi chapter 3, verse 7 and 8, hallelujah, we are gone out from the ordinances of God. Ano po ang Kanyang ordinances? Ano po ang Kanyang mga utos, ang Kanyang mga palatuntunan? Na yung ikasampung bahagi at handog. Dalawa po yan. Tithes and offerings belongs to God. Ang ating mga binasang mga talata ay nagpapatunay na ang lahat, ang mayroon ang tao, inuutusan na ang ikasampung bahagi ng kanilang kinikita, pinagpaguran. Itong pag-aaring ito ay sa mahal na Panginoon. Kinakailangan daw pong dalhin natin sa kamalig ng bahay ng Diyos upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Kapag hindi mo tuparin ito, ang sabi ng Leviticus, or rather Malachi chapter 3 verse 8, you are a robber. Ikaw ay isang magnanakaw. Ako, tayo, kapag hindi natin tinutupad ang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, masakit mang sabihin, pero ang tawag sa atin ay mga magnanakaw. Magnanakaw dahil hindi po atin ang ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag po, maminamahal, na ang ikasampung bahagi tandog ating binasa sa Leviticus 27:30 na yan ay sa mahal na Panginoon. Para po yan sa kanyang banal na gawain. Amen. Lahat ng kumbinsido, lahat ng kumbertido, maminamahal, lahat ng mga sumasang-ayon, magsabing Amen. So, maminamahal, kapag hindi atin, ang sabi rito, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako.
ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at handog. Masakit sabihin at turingang magnanakaw dahil walang magnanakaw makakyat sa langit. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan po nating tuparin ito. Ano pong dahilan kung bakit kapag linggo ay hitik na hitik, andito halos lahat? Para sa ating kaalaman, maminamahal, ang demonyo ay magnanakaw sa ating kaligtasan. Sabi ng Jes ng Juan, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Nakawin ang ating kaligtasan, ang ating pananampalataya. So, walang dahilan, maminamahal, kapag ikay tapat, ang Diyos ay tutulong sa iyo, gagawa sa iyo, upang ang araw ng Miyerkules, kahit may trabaho ka, may negosyo ka, may hanap buhay ka, makarating ka sa kanyang gawain. Bakit? Kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Sinabi niya, maminamahal, hallelujah, kapag dalhin mo ang iyong ikasampung bahagi tandog sa kamalig, kaya niyang alisin ang mga mananakmal at ihulog sa atin ang masaganang pagpapala. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Pangako ng Diyos yan. Hindi po ang mga tagapagpaliwanag ang nangangako. Ang ating Diyos mismo. Tapat siya sa kanyang pangako kapag tapat din tayo na magbigay ng pag-aari na ikasampung bahagi tandog ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen! Dahil pag sinabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, sa panukat na yung isukat ay doon kasusukatin, anong panukat ba ang dapat nating ipakita? Hindi natin nakikita ang ating mahal na Panginoon, pero sa pamamagitan ng pagbibigay na may pananampalataya, nasusukat ang iyong pagmamahal sa Diyos. Sabi ng 14:15 ng Juan, kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Kaya iniibig natin ang ating mahal na Panginoon, mabigat man, sa ilan, sa totoo lang, napakalaki ng sa atin. Dahil 20% lamang po yung requirements ng ating mahal na Panginoon na katanggap-tanggap. 10% ikapo, 10% handog. 80% pa rin yung sayo. Pero ang mga Kristiyanong hindi nakukontento sa pagbibigay na ikapo, handog lamang, ginagawa nila 30%, 40%, hati pa, maminamahal. Talagang binibigay nila ang tudo-tudo. Kaya naman, ngayon na mamayagpag na sila. At dati-rati walang-wala, may pruiba ang mahal na Panginoon. Ngayon, pinagpalang lubos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. May kasamang pangako ang pagbibigay na may katuparan kapag ikaw ay magbibigay ng talagang tapat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, I am the Lord that healeth thee. Ang Diyos ay nagpapagaling sa ating mga karamdaman. Ang sabi niya, pilak at ginto ay akin. Sinabi niya, ako ang nagpapayaman at ako ang nagpapadukha. So ang ibig sabihin, nasa ating kontrol, anumang mayroon tayo, sa ating kapamahalaan, anumang mayroon tayo, kapag tayo magiging tapat lamang sa mga utos ng ating mahal na Panginoon, ang Diyos din naman ay tapat na tumupad sa kanyang mga pangako. Hindi kagaya ng tao, na ang tao kapag nangako talagang napapako yan. Pero ang Diyos kapag sinabi ng pagpapalain kita anak, pagalingin kita anak, kaya nga tayo na kumbinsi, maminamahal, may pruiba tayo na sa ating paglapit sa ating mahal na Panginoon, hindi tayo mananatili sa gawain ito, sa iglesia ito, kung hindi natin nalasap ang masaganang pagmamahal ng Diyos. Dahil sa pagbibigay na ito na tinuro ng kanyang propeta, pinasagana tayo sa lahat ng bagay. Yung ating minamahal mga kapatiran, dati-rati mga basurira, ngayon, pabalik-balik na lang sa London. Amen. Dito, mga nagpapatotoo, maminamahal, kanilang kubo. Tagus ang init, ang ulan, talagang pumapatak sa loob. Nung sila'y hindi naging tapat at hindi pa nila kilala ang mahal na Panginoon. Pero nung makilala nila ang ating mahal na Panginoon, mula nung sila'y sumunod sa pagbibigay, ngayon, maminamahal, inangat sila ng inangat ng ating mahal na Panginoon dahil pangako ng Diyos, pasaganain ka sa lahat ng bagay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At mayroon pang kasiguraduhan. Sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Threefold blessing na binabanggit palagi. Pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat yung spiritual. Kay may katiyakan ang iyong kaligtasan, tiyak ang langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya, yung ikaput handog, hindi iyan sa iyo. Dalhin mo rito sa kamalig
At yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya narito po, ating beloved elder, Brother June Amaro. Alam na po natin yan, maminamahal. Ngunit atin lamang nire-review yung inyo pong katapatan, yung inyo pong isip at puso na ang lahat, hallelujah, ay ilalagay natin sa saayos. Narito po ang ating beloved Elder, Brother John Amaro, upang ipagpipray po na po yung ipagkakaloob natin na 10 bahagi tayo. Praise the Lord. God bless you, Sir Nasiris. God bless you, singers, instrumentalist. At palakpakan muna natin ng malakas ang ating malapay na this time, mahal, moment of time, tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga ngaral, ating pong beloved preacher, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapay na. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy here. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Rada Almeida, kami po'y nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, na kami binigyan niyo po ng ginitong pagkakataon, hallelujah, upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami sa bawat tagumpay ng banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan, mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patotoo ng iyong mga pinagpalang anak, hallelujah, sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak, O Diyos, maraming salamat. Salamat din po, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, hallelujah, na kami lagi mong sinasamahan at di mo kami iniiwan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah.
lalo sa pag-awit ng beloved choir, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa katapatan ng mga anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi, handog, hallelujah. Nandun na yung pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At lalo tigit, mahal na Panginoon, kami pinadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, O Diyos, hallelujah. Na kami kahapagahan, mahal na Panginoon, bago ang lahat. Kami po humingi ng kapatawaran, O Diyos, hallelujah, sa mga kami nasumpuan sa aming mga kainaan, nagawa na isip, na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Hugasan niyo po kami ng kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, O Diyos, hallelujah. Lalo na pa ang iyong manlingkod, hallelujah. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labi, hallelujah, sasambitin sa iyong mga anak, O Diyos, hallelujah, na bilang pagpapalang spiritual namin pagsalusaluhan, O Diyos, hallelujah. At sa through the prayer of our beloved evangelist Pastor Waldestrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah. Demons of unbelief and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Muli palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldestrada Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldestrada Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, maging sa kanilang mga anak po, sa kanilang mahal na anak po, Ate Vines Nir, hallelujah, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah, na tayo muling binigyan ng pagkakataon upang sama-sama po muli nating purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay napakabuti at napakabait ng ating dakilang Diyos. Kaya maraming salamat po sa Kanya. Hallelujah. At minamahal, tayo po mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal tayo, nag-aral minsan lumipas sa grabe mga pagpapala ng Diyos na talagang tinamasa ng doon talaga mga grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos na tunay kailanman minamahal talagang ang ating dakilang Diyos kailanman ay hindi naglilikat sa kanyang pag-ibig, ni hindi niya tayo pinababayaan, ni hindi iniiwan minamahal. Ganyan kamapagmahal ang ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah, na talagang nandun ang talagang kanyang pagkalinga sa bawat sa atin. Nandun ang minamahal na talaga na grabing mga pag-iingat, minamahal talagang hindi natin mabayad-bayaran ang kanyang mga kabutihan sa ating minamahal. Muli palakpakan po natin ang dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At ating pong pamagitan, minamahal, ang ating pag-aaral ngayon, minamahal, ang mapagpakumbabang loob. Tunay minamahal, hallelujah, at napakapalad ang isang Kristyano na talagang meron na siyang katangian at kinahabagan ng dakilang Diyos na binigyan ng mapagpakumbabang puso, mapagpakumbabang loob, minamahal. Tunay minamahal dahil sa totoo lang, sa panahon ngayon, lalo na sa mga huling araw na ito, minamahal, talagang grabing katangian ng isang Kristiyano, ang grabing pagpapakumbabang loob, yung handang magpasakop sa Diyos, na laging nagsusumamo sa Diyos, submissive sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng bagay. Yan ang kailangan ng ating dakilang Diyos, yung hindi nagmamataas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi niyang tinataglay, lagi niyang sinasambit ang grabing kabutihan ng dakilang Diyos. Talagang lagi niya pinakikilala sa kanyang puso, minamahal, na talagang walang mabuti kundi ang dakilang Diyos. Wala akong magagawa kundi ang kabutihan ng Diyos. Laging ang mataas para sa Kanya, ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yan dapat ang talagang dapat tangiin lagi at laging kung hindi pa man napapractice ng isang Kristiyano, dapat ganyan niya ilugar ang kanyang sarili, minamahal, lalo na sa mga huling araw na ito, minamahal. Sapagkat nandiyan, minamahal, talagang ang mga silo ng kaaway, nandoon, minamahal, talagang tuturuan ka na maging mapagmataas, tuturuan ka, minamahal, ng mga bagay na hindi mo namamalayan na ikaw pala'y naghahambog na sa harapan ng dakilang Diyos. Hindi mo namamalayan, minamahal, na talagang nandoon, minamahal,
nahulog ka na pala sa silo, minamahal. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, be watchful, minamahal, lalo na sa mga huling panahon na to. At dapat mag-ingat ang mga Kristiyano. Kaya nga laging stay connected sa ating dakilang Diyos, laging magsumamo, pray without ceasing, lalo na sa mga huling araw na ito, minamahal. Sabi nga, mapagpakumbabang loob lagi sa dakilang Diyos, laging nagsusumamo at dumadalangin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Atin pong basahin sa paunang teksto po natin, dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 5 po, ang talata po ay 3. Kindly po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, talata 3, ganito po ang pagkasulat. Mapapalad ang mga mapagpakumbabang loob, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, napakalinaw po yung minamahal. Na mapapalad daw ang mapagkumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Nandun kaagad yung assurance minamahal na ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Kapag ka ang isang Kristiyano minamahal ay maging mapagpakumbabang loob minamahal, nandun talagang laging nagpapasakop sa ating dakilang Diyos minamahal. At dito nga rin po minamahal, sabi nga pangako minamahal, dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 14, ang talata po ay just kindly po. Quatro Gs po. 14 Gs po. Amen, praise the Lord. hanggang Santiago 14. Hanggang 5 lang po. Yung 14 po. Yung Santiago po. Santiago Kapitulo 14, ang talata po ay Gs. Hanggang 5 lang po ang kabanata. Hanggang po, sorry po. 4 Gs po. Yung pong bersikulo na magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at Kanyang itataas kayo. Opo. Amen. Praise the Lord. Magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at Kanyang itataas kayo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sorry po sa naisulot po na bersikulo, minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Sabi nga po, minamahal, magpakababa daw sa paningin ng dakilang Diyos at Kanyang itataas tayo, minamahal. Natunay, minamahal, hallelujah, na talagang grabe. Alam naman natin, minamahal, lalo na po si Apostol Pablo, minamahal. Sa kanyang pinanggalingan, minamahal, nung dati siya pa ay talagang naghahabol ng mga Kristiyano. Grabe, minamahal. Siya'y lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Noon, pinapatay niya mga Kristiyano nung siya kinahabagan ng dakilang Diyos. Grabe, isa siyang ehemplo sa grabing pagpapakababa na talagang naging huwaran sa ating mga Kristiyano hanggang sa kasalukuyan, sapagkat kung ating nababasa, minamahal, ang kanyang mga ginawa, minamahal, talagang inaako niya lahat ang grabing kababaan sa lahat ng mababa, minamahal. Nandun na talagang para bang itinuturing niyang pinakamababa sa lahat ng uri ang kanyang sarili, minamahal, na talagang grabe, down to earth si Apostol Pablo, minamahal. At tunay, gagaya din ni Haring David, minamahal, talagang nandun yung mapagpakumbabang loob. Kaya no wonder, minamahal, lahat ng ating mababasa sa Biblia na lahat na heroes of the Bible, yung mga apostol, mga alagad ng Diyos, minamahal, na talagang nandun, minamahal, na grabing kababaang loob nila sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay talagang grabing kanilang katagumpayan, na talagang sila laging sinasamahan ng dakilang Diyos. At sa lahat ng kanilang ginagawa, sila'y lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat kung ating makikita, minamahal, dito kay Apostol Pablo, ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 15, ang talata po ay 9. Kindly po. Anong aklat po yun? Unang Korinto, Kapitulo 15, ang talata po ay 9. Amen, praise the Lord. Ako na lamang po naman, mahal. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang talata po ay 15, ang talata po ay 9. Ganito po ang sasabi, Ako nga ang pinakamaliit sa mga apostol, at hindi ako karapat-dapat na tawaging apostol, sapagkat pinagusig ko ang iglesia ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Imagine, minamahal, siya daw ay pinakamaliit sa apostol at hindi raw siya karapat dapat tawaging apostol sapagkat pinag-uusig niya ang gawain ng Diyos, ang iglesia ng Diyos, minamahal. Tignan niyo, minamahal, na grabing pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. At isa pa, minamahal, dito po sa aklat ng Epeso, ang kapitulo po ay 3, ang talata po ay 8, sa akin na ako nga ang kababaan sa lahat ng lalong mababa sa mga banal, ay ibinigay ang biyayang ito upang ipangaral sa mga hintil ang di malirip na mga kayamanan ni Kristo. Grabe, minamahal, isa raw ang pinakamababa sa lahat ng banal. Imagine, sa lahat ng kapatid daw, siya pa raw ang pinakamababa sa lahat ng banal. Grabing pag-ako niya, minamahal, ng kanyang grabing pagpapakumbaba. Hindi niya itinuturing siya'y mataas, minamahal. Talagang ang tingin niya sa sarili niya, minamahal, ay talagang napakababa, minamahal. Kaya tama nga yung sabi ng banal na kasulatan, na kahit ikaw daw man po ay magaling, huwag mo daw isipin na ikay mas magaling sa kanila. Bagkos isipin mo na mas magaling ang iba sa lahat kaysa sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan na ang nais ng dakilang Diyos, na talagang yung katangian na grabing pagpapakumbaba sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang yan ay talagang nagiging busilak na puso, minamahal. Hallelujah. At dito pa, minamahal, dito po sa aklat ng unang Timoteo, minamahal, kapitulo 1, ang talata po ay 16. Gayon may dahil dito kinhabagan ako upang sa akin na Pangulong makasalanan ay maipahayag ni Kristo ang buong pagpapahinuhod niya na halimbawa sa mga magsisampalataya sa Kanya sa ikabubuhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Imagine, Pangulong makasalanan daw siya, minamahal. Grabe ang pag-ako niya, minamahal, ni Apostol Pablo, minamahal. Nandun na talaga yung katalang pagturing niya sa sarili niya, minamahal. Nandun na talaga siya raw ay Pangulong makasalanan. Siya raw ay makasalanan sa lahat ng makasalanan, minamahal. Na grabing talagang pagtanggap niya, minamahal. Grabing pag-ako niya sa sarili niya, minamahal, na talagang pagpapakumbaba, minamahal. Kaya ito isang grabing ehemplo, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang grabing pagpapakumbaba, na talagang dapat tangiin ng isang Kristiyano, minamahal, lalo na sa mga huling panahon na ito, minamahal. Alam niyo, minamahal, napakahirap sa sitwasyon, lalo na kung aking maalala, minamahal, yung mga nangyaring lindol, minamahal. Grabe, minamahal. Talagang hindi natin mawari kung paano, minamahal. Imagine magnitude 7.8, minamahal. Grabe grabing mga nasira, minamahal, na mga properties, minamahal. Talagang kung hindi ka talaga maglilingkod sa Diyos na buhay, talagang napakahirap na sitwasyon. At minamahal, atin din pong basahin, minamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Jeremias, hallelujah, kapitulo 9, ang talata po ay 23 hanggang 24. Kindly po. Dito po sa aklat ng Jeremias, kapitulo 9, talata 23 hanggang 24, ganito po ang pagkasabi. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas sa kanyang karunungan o magmapuri man ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan, huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan, kundi magmapuri sa ganito ang lumuluwalhati na kanyang nauunawa, ang kanyang nakikilala ako, na ako ang Panginoon na nagsasagawa sa lupa ng kagandahang loob, kahatulan at katuwiran, sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine mo na mahal, hallelujah, na kung saan si Apostol Pablo, minamahal, nandun ang grabing kanyang pagpapakumbaba na naging ehemplo sa bawat sa atin, minamahal. Na talagang nandun ang grabing naging kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos. Na talagang bawat gawa niya, minamahal, talagang siya'y sinasamahan ng ating Panginoon. Nandun talaga, minamahal, talagang siya'y nagsilbing pagpapala, maging sa kanyang nasasakupan, minamahal. Na talagang grabing pagtuturo, nandun, minamahal, talagang naging siya'y ehemplo sa lahat, minamahal, at lalo na sa ating kapanahonan, minamahal. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, minamahal, talagang kaysa naman sa
isang napakahirap na bagay na tayo ay maging mapagmataas, minamahal. Na kapag hindi natin tatangiin ang mga bagay na ito, kundi natin ipapasakop sa ganitong pagtuturo sa atin, minamahal, na maging mapagpakumbabang loob sa ating dakilang Diyos, minamahal, isang napakahirap na bagay. Lalo na kung tayo magmamalaki sa ating mga sarili, minamahal. Nasabi nga nitong banal na kasulatan dito sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 9, ang talata po ay 23-24, na ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas sa kanyang karunungan, o magmapuri man ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan, huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan. Yan ang Jeremias 9:23, minamahal. Tingnan niyo ang nangyari, minamahal, dyan sa lugar po ng Jensen, minamahal. At hindi lang yan, minamahal. Talagang kung makikita niyo, minamahal, walang silbi ang mga properties, minamahal. Lalo na po yung Jollibee, minamahal. Siguro, ang alam ko, ang prangkisa ng Jollibee, minamahal, baka hindi bababayan ng 50 million ang prangkisa niya, minamahal. Pero tignan niyo, minamahal, isang kisap mata, biglang gumiba ang lahat, gumuho ang lahat, minamahal. Napakahirap na sitwasyon, minamahal, na talagang kung tayo magmamalaki, minamahal, sa ating mga bagay na meron tayo, minamahal. Maging sa ating mga kapangyarihan na meron man tayo, minamahal, authority na meron tayo, minamahal. Kung talagang ito'y gagamitin natin, minamahal, upang magamit sa ating pansariling interes, minamahal. Napakahirap na sitwasyon, minamahal. Sapagkat tunay na hindi nagpapabiro ang ating dakilang Diyos. Lagi natin tatandaan, babalik ang ating dakilang Diyos sa oras na hindi natin inaasahan, minamahal. At lahat ng bagay, minamahal, na meron tayo dito, minamahal, iiwan din natin ito, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, tayo napunta rito, minamahal, na hubot-ubad, babalik din tayo sa ating dakilang Diyos na hubot-ubad din. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong madadalang kahit ano, minamahal. Kaya lalo na sa huling panahon na ito, talagang tayo nasa kahuli-hulihang panahon na. Na kung saan, minamahal, ang mga dating apostol, grabe ang kanilang that was 2,000 years ago, na lumipas na, minamahal, at talagang nandun sila, grabing pagsumikap kahit ang mga buhay nila kanilang inalay, minamahal. At hindi sila natakot, alang-alang sa Ebanghelyo at sa kanilang tatanggapin. Sila itinuon nila ang kanilang puso't isipan sa kanilang tatanggapin na buhay na walang hanggan, na ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Samantalang tayo, minamahal, eto na, nandito na tayo, minamahal, hallelujah. Nandito na tayo, konting panahon na lamang, any time of the day, minamahal, talagang nandyan, minamahal, pwedeng mangyari ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Pwedeng mamaya, pwedeng bukas, pwedeng isang araw, next week, next month, napakalapit na po, minamahal. Sapagkat nandyan na mga tanda. Kagaya nga po, isa yan yung mga lindol na yan. Dapat ang Kristiyano, hindi dapat nangangamba, bagkos mangamba sa kanyang sarili, minamahal, na dapat tanungin, ako'y handa na bang humarap sa dakilang Diyos? Tunay, minamahal, kung tayo haharap sa dakilang Diyos na meron pa tayong mapagmataas na puso, siguradong hindi natin mamanahin ng karyan ng langit. Kaya ito'y sinasabi, minamahal, upang hindi husgahan ang bawat isa, minamahal. Hindi dapat sabihin ang pagkakamali ng iba. Bagkos ito'y grabing pagmaganda. Ito'y paghahanda ng bawat isa. Try to examine ourselves, minamahal. Na kung mga bagay nito ay ating pating patuloy na nagagawa, minamahal, na hindi tayo naging submissive sa ating dakilang Diyos, na hindi tayo, minamahal, laging nakikipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos, minamahal. Sapagkat hindi nakapagliligtas ang relihiyon, minamahal, sa isang Kristiyano. Bagkos ang makapagliligtas, yung relasyon natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, yan ang sa araw-araw ng ating mga buhay, na huwag kaliligtaan ng bawat Kristiyano, minamahal, yung laging makipag-usap sa dakilang Diyos. Sapagkat lalo sa huling araw na ito, minamahal, yan talagang hanapin ng dakilang Diyos. Yung talagang tayo may relasyon sa Kanya. Yung lagi kang nakikipag-usap, nagpapakumbaba sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Walang saysay ang buhay sa mundong ito. Sabi nga rin na pag-usapan ng Sunday, minamahal, ang buhay natin, minamahal, ay parang singaw lamang. Nandun, minamahal, parang mist, yung vapor lamang, minamahal. Talagang nandun na pag sumingaw, wala na, minamahal. Napakaiksi ng buhay. Meron ngayon, bukas wala na. Minsan yung taong kausap mo, akala mo grabe pang kausap, minamahal. Tapos mababalita mo na lang, lumipas lang ang gabi, nabalita mo kinaumagahan, wala na siya, minamahal. Ganyan lang po kaiksi ang buhay, minamahal. Kaya dapat ating pahalagan hanggat meron pa tayong buhay, laging
ilapit ng todo ang sarili sa mahal na Panginoon. Laging makipag-usap sa dakilang Diyos, magpakumbaba sa dakilang Diyos. Talagang aminin mo na lahat ng bagay na yung pagkukulang, talagang pagsisihan mo na. Hallelujah. Sapagkat minamahal, lahat ng pupunta sa kalangitan, minamahal, everything is pure. Wala dong pagkukunwari, wala dong pagmamataas, minamahal, wala dong minamahal. Everything is pure. Kaya kung hindi tayo magiging puro sa ating mga puso, sa ating mga pag-ibig, sa ating mga ginagawa, minamahal, pagmamalasakit sa ating kapwa Kristiyano, minamahal, walang saysay, minamahal. Kaya laging stay connected sa ating dakilang Diyos, laging mapagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po, minamahal, kagaya po doon, minamahal, maraming buhay, minamahal, ang nandun na disgrasya, minamahal, sa nangyaring linggo. Huwag na nating antayin, minamahal, na tayo pa mapaalalahanan, minamahal, sa ating panlugar, minamahal, mangyari, minamahal. Sapagkat wala nang tigil, minamahal, yan ay mga tanda ng malapit ng pagbabalik ng dakilang Diyos. Ito'y paggising muli sa mga Kristiyano, minamahal, na talagang to remind ang bawat isa, na minamahal, na talagang ihanda ang sarili, minamahal, sapagkat malapit na talaga, para hindi masayang yung ating tagal ng ipinagtrabaho sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sayang naman, minamahal, kung tayo bumilang na ng 40 years, 30 years, 25 years, nandun, minamahal, 10 years, 5 years, 2 years, minamahal. Huwag nating sayangin, minamahal, yung ating pinaglingkod na, yung grabing pinagpagal na natin. Talagang sabi nga ng beloved Honorable Evangelist Pastor Valdesal Almeida, naligo ka na rin lang, nagsabon ka na, naghilod ka na, mag-shampoo ka na, lahat gawin mo na, kumpletuhin mo na, mahal, para sigurado magmana ka ng buhay na walang hanggan. Pilitin mo na talagang dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, pag sumikap mong gawin ang lahat ng bagay. Samantala talagang alam natin, minamahal, na talagang sa mundong ito, wala ka na talagang mapapala, minamahal. Sa mundong ito, minamahal, wala na talagang magandang buhay, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lagi ko po naalala yung bilin po ng ating beloved Mama Dear, minamahal, na talagang narinig ko na ipinangaral nila, minamahal, na sabing ganon, mga anak, huwag na kayong umasa pa ng magandang buhay sa mundong ito, minamahal. Sabi yan ng ating beloved Mama Dear, kung makita nyo sa mga preaching nila, minamahal, kung nanonood guys ng TV, minamahal, sa PTV 8 every Saturday, huwag na kayong umasa na magkaroon pa ng magandang buhay sa mundong ito. Sapagkat dito talaga puro malimit dito kapighatian. Nandun talagang grabe. Ngunit sabi nga ng Biblia, kaya nga magtiis. Lagi niya na tinuturo ng dakilang Diyos. Kaya bawat isang Kristiyano, kaya huwag kayo magtaka, lagi may problema, may mga pagsubok. Dahil yan ay tinuturoan tayo ng Diyos na maging matatag, maging matibay na mahal. Upang dumating man ang mga bagay na pagsubok sa atin, tayo matibay na mahal. Tayo hinahanda ng dakilang Diyos. At tunay, minamahal, wala na magandang buhay dito, minamahal. Ang magandang buhay, nag-aantay na sa atin sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya magsumikap ang bawat Kristiyano, minamahal. Malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At hanggang dito na po, minamahal, akin na po binibigyan po ang pagkakataon, minamahal, sa ating beloved Brother Alvin Reyes. Minamahal. Amen. Praise the Lord. Para po sa ating altar call. Amen. Praise the Lord. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong ibig-ibig
ika'y parangalan. Handog ko'y ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat ang sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Mga minamahal, kung meron man tayong naisilingin sa mahal na Panginoon sa mga oras nito, ito po yung pusong dalisay. Likhain tayo ng pusong dalisay ng mahal na Panginoon. Pusong malinis, tapat na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Unahin muna natin, mga minamahal, kung ano ang Kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Huwag na nating isipin, mga minamahal, kung anong ating kakanin sa araw ng bukas, kung anong ating idadamtin, anong ating mga minamahal, hallelujah. Lahat ng pangangailangan ibibigay ng mahal na Panginoon. Mapapalad ang may malinis na puso, mga minamahal. Magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Aanhin natin ang mga kayamanan, mga minamahal. Kung ating mga puso naman, mga minamahal, hallelujah, ay may bahid ng kasalanan, mga minamahal. Kung yung ating mga puso hindi buo, na ating inihaharap sa mahal na Panginoon, sa ating mga puso merong kahati ang mahal na Panginoon. Ayaw ng mahal na Panginoon na mayroon siyang kahati, mga minamahal. Kundi buong puso kailangan, mga minamahal, iharap natin ang malinis sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, hallelujah. Anumang bagay na ating naisilingin sa mahal na Panginoon ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang Diyos ay napakabuti, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Kahit sa ating mga minamahal, hallelujah, mga beloved viewers, mga minamahal, mga bisita, napakapalad natin, mga minamahal, lalong-lalo na sa nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat, mga minamahal, hallelujah, tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Hindi tayo naparito, mga minamahal, sa ganang atin, kundi tayo naparito sapagkat tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal, mga beloved viewers, mga minamahal, mga bisita, merong 4 na reglamento ng kaligtasan.
4 na reglamento ng kaligtasan upang tayo makapasok sa pintuan ng langit, mga minamahal. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y namatay, subalit nabuhay na mag-uli. Sampalatayanan po natin ang bagay na ito, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po, bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Walang ibinigay sa silong ng langit na sukat ikaligtas, mga minamahal, hallelujah, kundi sa pangalan lamang ni Jesus, hindi sa pangalan ni Maria, ni Pedro, kung ano pa man pangalan niyan, kundi sa pangalan lamang ni Jesus, mayroong kaligtasan. Kahit kung tayo magpapabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesu Kristo, lahat ng ating mga kasalanan, patatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ating tatanggapin, mga minamahal, ang kaloob, yung regalo galing sa mahal na Pinoon. Ito po yung kapangyarihan, karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat, mga minamahal, ang pagiging anak ng Diyos ay hindi ibinibigay sa lahat, mga minamahal, kundi yaon lamang sa mga tumanggap, mga minamahal. Bagamat tayo nilikha ng mahal na Pinoon, tayo nilikha, mga minamahal ng mahal na Pinoon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal, ang binibigyan ng karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Ikaapat po, ang ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Sa ating mga minamahal, mga bisita, mga minamahal, mga beloved viewers na sa kanilang mga tahanan, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, isuko po natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Tanggapin po natin siya bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Sumunod po kayo sa miksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo, to the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon, Malapinoon, makalapit sa iyo, Malapinoon. Maraming pong salamat, hallelujah, sa mga kaluluwa na patuloy mong nililigtas, Malapinoon. Narito po sila, Malapinoon. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal, hallelujah, ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po sama-samang manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Mahal na Pinoon, kami sama-samang dumulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, Malapinoon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga nagawa na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Pinoon, hallelujah. Wala po kami ibang dinadalangin, kundi Malapinoon, likhain mo ang bawat isa ng pusong dalisay, pusong tapat, Malapinoon, hallelujah. Malapinoon, ibalik mo po, hallelujah,
ang kagalakan ng iyong kaligtasan sa bawat isa, Malapinoon. Ang mga unang pag-ibig ng bawat isa, ibalik mo po, Malapinoon. Gawin pong masigasig, mainit na naglilingkod ang bawat isa hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Panghawakan mo pong bawat isa, Malapinoon. Hallelujah. Huwag mo kaming alisin sa iyong harapan, Malapinoon. Panatilihin mo po ang Santong Espiritu sa bawat isa sa amin, Malapinoon. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Isipin po natin ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang naglihans po sa ating mga minamahal. Mga problema sa pamilya, mga minamahal na nating ilapit sa mahal na Pinoon, dalawang kamay itaas, may problema sa pinansyal. Banggitin po natin mga minamahal isa-isa, mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, lahat ng uri ng cancer, mga panlalabig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Dear Jesus, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong napakabait na Diyos. Langit, ating pinakamamahal na Jesus, amen. 3 beses sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, praise the Lord, ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto at paggalang at kung inaalala ang mga ganito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved parents the Lord, beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Almeda. Ganun din po sa pong beloved Almeda family at sa atin pong beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin pong mga beloved pastoral worker po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong mahalak Ate Baez Nier at sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po mga minamahal, saan makayong dako na roon ngayon at sa atin po at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord at salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah sa matagumpay po na midweek service mga minamahal at sa atin po mga regular na announcement mga minamahal, ang banal na gawain po nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, 3 times a week po, mga minamahal. Yan po ang kabilin-bilina ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Sikapin ang bawat isa, hallelujah, na dumalo 3 times a week. Miyerkules, tulad kanina mga minamahal, nag-start tayo ng alauna ng hapon at matatapos po alas 5:30 ng hapon mga minamahal. At Friday overnight, mag-start po alas 9 ng gabi. Ng Biyernes at matatapos po ng Sabado alas 6 na umaga po mga minamahal. Ang katumbas po niyan ay 3 days fasting at sa araw po ng Linggo, Sunday General Worship mga minamahal, mag-start po ng alas 9 po ng umaga at matatapos po mga minamahal ng alas 3 ng hapon at kung mayroon mga special event mga minamahal, yun mag-extend po tayo ng kaunting oras mga minamahal. At tangkilikin po natin mga minamahal yung ating banal na gawain dito mga minamahal, San Carlos City Outreach. Hallelujah, kaysa manood tayo ng kahit ano-ano pa mga minamahal, mas maigi na yung i-review natin yung ating banal na gawain dito mga minamahal, ang GMCIM San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. At
sa ating po mga programa po, mga minamahal sa telebisyon, dito po sa Pangasinan, sa mapapanood po natin sa PTV Channel 8, tuwing araw po ng Sabado, mga minamahal, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng madaling araw, mga minamahal. Diyan mapapanood po natin, hallelujah, ang ating beloved and honorable Pastor Luis Rada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sila po, mga minamahal, hallelujah, nagmimensahe dyan, mga minamahal. At wag po natin kaligtaan, mga minamahal, na idaan po dyan sa ating information, mga minamahal, ang ating 10 piso, 5 piso, mga minamahal, suporta po natin sa programa natin sa telebisyon at radyo, mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour, na marami na din po tayong mga kapatid na na-save diyan, mga minamahal, hallelujah, sa kapapanood nila ng banal na gawain natin sa TV at sa radio, mga minamahal. At sa atin pong mga Bible study, mga minamahal, tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Araw ng Martes, sa Barangay Tibag, sa Tamundong Residence po, mga minamahal. Mag-start po ng alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. At bukas po, araw ng Huwebes, dyan po, mga minamahal, sa Barangay Kalambuyan, sa residensya po ng ating beloved Sister Jima de la Cruz, dyan po sa de la Cruz Compound, mga minamahal. Ang Bible study po bukas mag-start din po, mga minamahal, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel, mga minamahal, sa beloved sisters, kayo lamang po lumapit sa luho ating information, ating beloved Ate Bainsnier. Handa niya po kayong paglingkuran. At sa mga beloved brothers, kayo lamang po lumapit po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy-Nier. At kayo din po ay handa nilang paglingkuran, mga minamahal. At kung wala na pong karagdagang announcement, tayo na po, mga minamahal, ay darako na po sa closing prayer. At ako na lamang po, mga minamahal, ang mag-closing prayer po. Tayo po ay manalangin, mga minamahal, sa pagtatapos. Opo, dakilat, mapagpalang malamit sa langit, mahal na